it doesn't stop there eh. Meron kang declaration, but then, the law gives you a chance to complete or correct whatever inaccuracies there may be in your SALN. If you read closely and carefully the law, meron yung sinasabing compliance procedure. There's supposed to be a compliance committee that should have been designated by Congress. Hindi nila ginawa yon. Ang gumawa ng rules and regulations ay yung Civil Service Commission, and itinalaga nila kung sino yung compliance officer in each department of government. Alam niyo ba kung sino ang tinalagang compliance officer sa Supreme Court? Si Chief Justice. O ano ba? Alam niyo ba kung anong sinasabi ng batas tungkol sa compliance officer na yan? Yung compliance officer can render his opinion on how to comply with the SALN. Attorney, ito po yung, so yung nabanggit po ni Attorney, yung inaccuracy o yung pag-correct na oversight, pero ang question po talaga naging issue dito, siguro Attorney Pinky, merong inaccuracy, merong kang possible oversight na pwede makorek, pero posible ding deliberate withholding of information. Sa tingin niyo po, ano po yung magiging determining yung evidence para masabi natin na merong deliberate na planong i-withhold yung info o talagang inaccuracy lang or pagkukulang lang sa pag-alala kung ano yung pag-aari niya? Attorney Pinky. Masasabi ko dito parang sinasabi mo meron talaga mga innocuous errors o yung mga harmless, wala na mga nagkamali lang eh. Pero ang isa sigurong badge o badges, one of the badges of fraud o yung talagang tanda na ito ay talagang ginawa niya para itago yung kanyang mga pag-aari o pera na kanyang nakuha sa hindi tamang paraan is yung laki ng halaga na hindi na i-declare. So kung maliit lang, kung ilang libong piso lamang o siguro sa milyon, pero kung napakaraming bahay, napakaraming milyon ang hindi i-declare, we cannot really say, we cannot hide behind saying that it's an innocuous error. Kasi the thing would speak for itself, sabi nga nila. Ito, Mark, just a follow-up dito sa naitanong nga ng ating mula sa social media. Attorney JJ, kung sakasakaling nga na i-correct ng punong mahistrado itong kanyang SALN for the year 2011, no, come April 30, sa tingin mo ba, meron ba itong magiging weight sa kaso na nililitis ngayon? Malaki yung magiging epekto nito kasi maipapaliwanag na ngayon ni Chief Justice yung mga kine-question mismo ng prosecution na hindi niya kailangang humarap mismo sa Senado kasi all he needs to do is to correct it. And if it's really true, yung kanyang magiging correction, then so be it. Igalang natin ito kasi siya yung mas nakakaalam kung ano ito. Pero ang mas malaki ang perception siguro doon o mas malaki ang problema doon is paano tatanggapin ng taong bayan yung ganong klaseng correction. So siguro mas maigi na i-educate na natin yung public na talagang maaari tayo mag-correct ng SALN. Pero tignan natin kung paano niya i-correct ito. Gusto ko malaman sa ating mga estudyante kay James, ano magiging perception mo nga, sabi ni Attorney JJ, mahalagang malaman, ano magiging perception mo kung sakaling i-correct ng punong mahistrado yung mga nilalaman ng SALN niya? Sinabi ni Paul yan, actually. Tingin namin malaki talaga ang magiging apekto nito sa magiging trial ni Chief Justice kasi maaaring manghingi marahil maaaring manghingi ng motion yung prosecution na bumalik tayo sa kung ano yung Article 2 tapos ipasok natin yung bagong kalap na ebidensyang ito. Baka mas mapalakas namin yung posisyon namin dito. Ganun. So makaka-apekto sa magiging desisyon din ito ng mga senator judges natin kung mapatunayan nga ng prosecution na may basis nga kung ano yung sinasabi nila, may weight nga sila sa bagong evidence na to, edi malaking magiging epekto sa magiging outcome ng trial. Pero James, yung publiko na naka-form na ng kanilang mga opinion, sa tingin mo, lalo na yung mga anti-corona, sa tingin mo, they will be forgiving of the Chief Justice? Forgiving? Sa tingin ko, para sa publiko,
kailangan na lang nilang maging objective about what is happening. Kung ano man yung opinion nila, entitled naman sila doon. Pero dahil isa itong proseso na binigay ng ating konstitusyon, at sundin din natin kung ano yung proseso na tinatalaga. At hayaan na natin, at the end of the day, kung ano yung magiging opinion ng ating senator judges based on the evidence presented at nakala. Nabanggit ni Attorney Pinky kanina, there are certain badges na para magpo-prove nga na medyo deliberate or meron talagang masamang intensyon na hindi ilahad yung katotohanan. But that's a matter of evidence. What is big, what is substantial, what is significant, a discrepancy. Attorney Bong, ano sa tingin mo yung magiging maglalaro sa isipan ng mga senator judges kapag tinimbang na nila? Significant ba ito? Pwede bang i-correct ito? Masyado bang sapat or ang dami or ang laki nitong hindi na-declare? Personally, sa akin, hindi pwedeng magde-declare ka ng dineclare mo lang 5 assets tapos magiging 7, 6, ganun. That's a substantial correction na palagay ko hindi katanggap-tanggap yun na amendment na that will acquit you kung ganun yung sinasabing pagkakamali. Pero ang nakikita kong sinasabi nilang i-correct yung parang yung sa acquisition cost. Kasi nakalagay naman doon 5 assets, tapos nakalagay yung market value, assess value, wala lang yung, napansin ko, wala lang yung acquisition cost. I think kung i-correct mo yung acquisition cost, katanggap-tanggap yun. Kasi ang the law is only asking for declaration Declare mo, lagay mo yung, hindi naman sinabing lahat ng values ilalagay mo. I think that's the weakness again of the law. Dahil ako, I have several clients na involved sa SALN cases, and na-acquit yung isa kong kliyente dahil ang nangyari, for several years, nagde-declare siya. Tapos in 1 year, nakalimutan niyang i-declare itemize. Pero nakalump yung mga, like, 2 houses o 2 cars. My client was acquitted. Dahil hindi naman makikita mo naman yung the years na nag-file siya, consistent Magaling ganun siguro ang pinapakita ni Chief Justice na consistent naman yung declaration niya. Kaya lang kung sasabihin niya na ay hindi pala 5 yung asset ko, 6 pala, I think hindi naman tama yung amendment na yon. Pero malaking bagay, Cathy, yung galing ng abogado. Kung napa-acquit ni Attorney Bong, di magaling si Attorney Bong. Pero ito depende talaga sa performance ng defense. This all leads us to the question, what is sufficient? What is sufficient to acquit? What is sufficient evidence, quantum of evidence, yung dami ng ebidensya para masabi nating impeachable na nga yung dami na yon? Kasi Mark, syempre, opposite sides of the pole na naman itong prosecution at ang defense. That's Sinasabi ng prosecution, dapat sufficient evidence. The proof beyond reasonable doubt. Ang defense proof beyond reasonable doubt. Gusto nila mas stricto bago i-convict ang punong Tanong natin sa ating mga law students, ako kung si Mia kung kumuha na ng kurso ng evidence sa kanyang law school, hindi pa. Si Artemus, nag-evidence si Artemus from UST, Artemus. Sa tingin mo, sui generis, impeachment trial, hindi criminal, hindi civil, hindi administrative. What is the quantum of evidence? Actually, natawa ko sa question. Not because it's absurd, no? Pero kasi, pinag-uusapan namin yan kanina, James, Pao, me. The problem with the sui generis nature of the trial is that there was really no stipulated quantum of evidence agreed upon by the senator judges. So, kung titingnan mo, the quantum of evidence would really depend on the mind of each senator judges. Or rather, each senator judge. It's hard to speculate as of now, para sa akin lang not necessarily speaking on behalf of anyone else. It's difficult to speculate kung anong quantum of evidence required. Pero, kasi kung titignan mo siya on an administrative point of view, siguro pwede na yung substantial evidence lang, or clear and convincing evidence for that matter. Pero, if you're gonna look at it on a criminal perspective, syempre kailangan guilt beyond reasonable doubt yung kailangan nilang i-produce na evidence. So, siguro, all in all, it's really hard for me. Hindi ako makapagsalita kung ano talaga yung quantum of evidence required. Kasi, depende talaga sa kanila. And siguro, dahil na rin sa
kakulangan ng pagka-agree nila. Kasi 'di ba sa impeachment proceedings, the Congress itself will be the one to create the rules, 'di ba? Kung hindi ako nagkakamali, wala silang na-stipulate na quantum of evidence required. So medyo mahirap talaga, and it will really create a cloud in your mind, which the defense could actually capitalize on. Kasi walang napagkasundo ang quantum of evidence. So bahala na kung ano yung kung paano natin titirahin yung pagko-convince sa senator judges. Gusto ko naman malaman itong opinion naman ni Julius. Jules po pala. Jules. And lilinawin ko lang din na kabilang ako sa ranggo ng mga undergraduates ng UP, hindi po ako law student. So I'm a public administration student. So with regard to this issue, we put premium as a public administration student on good governance. And so with regard to this issue, mahalaga lamang din na balikan natin yung pinakapunto na sumasaklaw sa batayan dapat na makita natin sa lahat ng mga public officials natin. And this is manifested on RA 6713 or the Code of Conduct and Ethical Standards. And merong 8 batayan na inilatag doon na dapat mabakas sa pagiging public official mismo. And this is actually the inspiration of our survey kung bakit nga more on that trust kami yung naging basis namin. So for the quantum of evidences, I'm not sure. Firstly, I'm not a law student, but as a concerned student and as a citizen of this country, I really think that our senator judges should also consider the aspect of trust. Kung maaari nilang siguro pagbasihan din, siguro basahin lang din nila yung naging resulta ng mga survey, pero hindi lamang dapat ito lamang yung magiging basihan nila. So siguro magkaroon sila ng portion sa lahat ng